Ano siya color sa atong cladding, wood ang color, wood cladding kasaka sa ibabaw daan para dili na maglisod itarod na nakataw mo siya. Muna siya ang color sa para gawas kay ang kanang wood kana siya kay ari sa sud sa balay niya tapawan man siya og kanang tabla double walling. Kasaka sa babaw para ready na igtaod di na maglisod. Pasaka sa cladding wala ka tong teres babaw. Dapat ah. Baliktad man ako kay magaras ba? Ano siya ibongbong anong trapalan sana siya kay parang di sa libot. Nang kanang klase ano siya ibongbong din ha. Hinahinera sa kay ang amo panday busy pa man.